Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba makaiwas sa mga common mistakes sa mga bagong YouTubers at kung ano ang gagawin mo para maitama ang lahat ng ito. Kung gusto mo malaman kung ano nga ba ang ginawa ko, just keep on watching. Nahirapan ka na bang i-manage ang channel mo? Meron akong tools para sa'yo. Ako ay gumagamit ng TubeBuddy. Itong TubeBuddy ay meron silang feature na nakakapag-research ako ng keywords para magamit ko sa next content ko. At the same time, magagamit ko ito para mas may manage pa yung channel ko. At nagagamit ko rin to para mas maging optimize ang aking videos para maging searchable ito. Kung ako sa'yo, mag-sign up ka na sa www.tubebuddy.com/jigseason. That's JIGGSSISON. O, i-click mo ang link sa description below. Visit the website for more details. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jigs at ito ang part 2 ng ating 2-part episode tungkol sa mga common mistakes sa mga bagong YouTubers. Kung hindi mo pa napapanood ang ating part 1, ay click mo lang ang link sa taas para mapanood mo ito at para mas maunawaan mo rin ang ating episode ngayon. Bilis, panoorin mo na ito at mag-enjoy. Sa pagpapatuloy ng video natin, malalaman ninyo ang mga maling mindset na kinakailangang itama habang nagsisimula ka pa lang. Sinadya ko talagang iwalay ang topic nito para mas mabigyan ng emphasis ang naidudulot ng maling mindset sa iyong video, lalong-lalo na sa iyong channel. Nung nagsisimula pa lang ako, ay dito talaga ako nagkamali. Nakagawa na ako ng ilang mga videos nang ma-realize ko ang mga bagay na ibabahagi ko ngayon sa inyo. Masasabi kong nasayang ang mga panahon, sana ay mas maaga ko itong natutunan. Alam kong makakatulong ang mga bagay nito sa'yo, kaya kung ready ka na, let's jump into it. Mistake number 5. Uploading more videos doesn't guarantee more views. May mga pagkakataong nararamdaman ko na parang compelled ako mag-upload ng videos. Kaya ang nangyari noon ay kapag meron akong naisip, ay yun na lang yung ginagawa ko para masabing meron akong in-upload. Sa totoo lang, natutuhan ko na hindi ibig sabihin meron ako in-upload na video ay magkakaroon ako ng maraming views. Ano ba ang mga factors para magkaroon ng maraming views sa subscribers ng channel mo? Meron akong video tungkol dito, kaya kung ako sa'yo, panoorin mo ito. I-click mo lang ang link sa taas para mapanood mo to para malaman mo rin kung ano nga ba ang ginagawa ko. Talagang kinakailangan ma-improve mo ang bawat content mo. Kaya kung sa tingin mo ay parang alanganin ang videong naisip mo, kung ako sa'yo ay i-postpone mo muna ang pag-publish nito. Mas mabuti nang mapataas mo ang quality ng content mo kaysa namang mag-upload ka nga ng video pero ito naman ang magiging dahilan para mag-unsubscribe sa'yo mga viewers mo. Mistake number 6. Making selfish content and videos nobody cares about. Meron dalawang klaseng content creator. Ang una ay ang mga tinatawag na memory keepers. Sila yung mga content creator na ang interest lang ay mag-upload ng mag-upload regardless kung meron mang manonood sa kanila o wala. Ang pangalawa naman ay ang tinatawag na influencers o mga vloggers. Sila yung mga content creator na nangangailangan ng maraming views at maraming subscribers. Ang focus ng mistake na to ay para sa pangalawang content creator. Kapag small YouTuber ka pa lang, ay kinakailangan mong iwasan talaga na gumawa ng content ng tungkol sa iyo. Dahil syempre alam naman natin na wala pang nakakilala sa iyo. Kaya ang dapat mong gawin ay simulan mo nang i-build ang iyong influence para makilala ka ng ibang tao. Ang ginawa ko para maibigay ko pa rin ang tungkol sa sarili ko ay sinama ko ang aking mga experiences at ang aking mga tutunan para makadagdag sa value ng content ko. Iba rin kasi kapag meron kang tinatawag na moral authority. Ibig sabihin, ito yung mga bagay na ginawa mo at nakakitaan mo ng success sa mga natutunan mo. Mistake number 7. Better equipment means better content. Wala namang masama kung meron kang gustong equipment para ma-improve mo ang quality ng mga videos mo. Kung tutusin, ay magandang investment ito. Pero hindi ibig sabihin meron kang mga ganitong klaseng equipment ay automatic nang magiging maganda rin ang content mo.
Malaki ang pagkakaiba ng video quality sa content quality. Ang video quality ay tumutukoy sa taas o baba ng resolution nito, ano ang frames per second nito, at kung ano ang format na ginamit dito. Ang content quality naman ay nakafocus sa nilalaman ng video, ano ang structure nito, at kung ano ang value na may dadagdag nito sa mga viewers mo. Ako ay may plano din naman mag-upgrade ng mga gamit na meron ako ngayon. Pero sa ngayon, ay pinag-iipunan ko na muna yan. Actually, smartphone lang tong gamit ko ngayon habang ginagawa ko ang content ko ngayon. Pero hindi ibig sabihin ganito lang ang gamit ko ay hindi na magiging maganda ang aking content. Lagi mong tatandaan na for as long as na maganda ang content mo, susunod na rin dyan ang pagganda ng quality ng mga videos mo. Mistake number 8. Being impatient and being too excited to monetize. Aminin man natin o hindi, pero alam kong na-excite tayong maabot ang requirement ni YouTube para sa monetization program ito. Wala namang masama maging masaya or maging excited kapag naabot na natin ito. Pero, hindi talaga ito ang ultimate goal na dapat nating isipin. Pagkus, ito palang dapat ang start ng lahat. Sige, sabihin na nating malapit ka na o nakuha mo na ang minimum requirements. Susunod dyan ang pagiging pasensyoso mo. Sa sobrang focus mo sa pag-monetize ng channel mo, ay hindi mo na mapapansin na bumababa na ang quality ng content mo. Nakakalungkot isipin na ang programang dapat na nakakatulong sa'yo ay nagiging roadblock pa para sa pag-unlad mo. Sabihin na nating natanggap ka na sa YouTube Partnership Program. Dahil dyan ay magkakaroon ka na ng mga bagong goals na kung hindi mo ito napaghandaan sa una o hindi pa sustainable ang channel mo, ay mahihirapan kang abutin. Ano ang ibig kong sabihin? Kung isa-summarize ko ang paraan ng YouTube Partnership Program at ng AdSense policies, ay ganito lang yung kasimple. Meron silang sinusunod na standard ratio na $1 is to 1,000 qualified views. Ang qualified views na to ay ang mga views na talagang na-identify ni YouTube na pasok sa kanilang policies na walang halong magic o walang halong daya. Ibig sabihin, hindi porket meron kang 1,000 views, ibig sabihin nun ay meron ka ring 1,000 qualified views. Madalas, mas mababa pa ito sa actual na bilang. Then, ang threshold para makuha mo ang sinasabi nilang kita o sahod sa YouTube ay kinakailangan mo umabot ng at least $100. Kung susumahin natin gamit ang standard ratio na sinusunod nila, ay kinakailangan mo magkaroon ng at least 100,000 qualified views. Kaya kung hindi pa sustainable ang channel mo, ay talagang mahihirapan kang makuha ang sinasabi ng sahod sa YouTube. So, tanungin mo ang sarili mo kung sustainable na ba ang channel mo para sa ganitong klaseng sistema ni YouTube. Kasi kung hindi pa, ay huwag ka muna masyado ma-excite at mag-focus sa pag-improve mo ng channel mo. Isang maganda ring practice ang mabasa mo mabuti ang guidelines at policies ni YouTube at ni AdSense bago ka mag-apply para hindi ka magkamali. Ang objective ko rito ay tulungan kayo para hindi nyo na maulit kung ano mga pagkakamaling nagawa ko noon. Pero kundi rin dahil sa mga pagkakamali na yun at sa mga experiences na yun ay hindi ako mag-i-improve at hindi ako matututo. Masasabi kong ang experience ko sa YouTube ang isa sa pinakamasayang na experience ko. At alam kong ganun din sa iyo. Comment below kung meron ka pang mga alam na mga common mistakes na ginagawa ng mga bagong YouTubers na nalagpasan mo na. Let me know. Habang ginagawa mo yan, ay panoorin mo rin ng mga video sa gilid ko para matutunan mo ang iba pang mga best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye!